guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayong mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Ayan ma, 10,000. Yung sa kabila, 8,500. Oo. Yung sa kabila po, 3,000. Yung bilog daw, 3,000. Yung bilog, 3,000. May kasamang 4 na upuan. Kuya, yung ganito, yung parang sementong kulay. Opo. 7,500. Yung mga kuya, yun yung may mga sandalan na bilog. 8,500. Maganda na rin, medyo binibidyo ko. Na bilog? Kasi naghanap po kami ng ganyan, ilalagay namin sa Batangas. Mga 2 ganito. Pero kaya pinapakita ko kay mama eh. Yung ganun po, yung parang kalesa. $8,500. O, diba? Ito kasi kaya 10K kasi yung stand niya kalesa. Kaya 10K yung stand niya kalesa. Bilog lang yung stand. Kasi magkakapadalawa po niya. Ito, may kasama pang 2 spoon yung 10K. Yung may kasama pang 2? Sa 2 ganito, yung 2 na lang yun. Ito pang kasama niya, yung sa kabila. Mother, parang brinag ko na rin. Ito po, yung pwesto nila, kung sino rin. Bukod kay mama, naghahanap ng ganitong gamit, baka gusto ninyo. Diba? Lalagay ng halaman, Lalagay ng halaman. fountain. Kuya, magkano yung ganyan? Pauwi na rin kami. Baba nga ako. Ito may kasamang ganitong stand, 10K daw. Ito yung itsura niya. Ito ma. Ito pinakamatibay yung gitna kasi. Itong pinakamatibay. Ayan ma, kung gusto mo. Siyempre hindi lang ikaw, parang blinag ko na rin para sa mga may gusto. Ang ganda ng mga gamit nila oh. Kuya, magkano pag ganito? Ulitin natin yung ganito, yung bilog lang. May kasamang 4 na upuan. Matigas naman, matigas nga. 3,000 lang ma. Maganda, na-demo ko na rin, na-vlog ko na rin. Ayan, yung mga design niya. Ipakita natin sa viewers. Bukod kay mother. Ayan ma, libre. Kailangan, bayaran mo ako ng panggasolina. Ang ganda rin pala kuya, no? Uy, social sa labas. Kuya, ang ganito magkano? 5K. Itong maganda sa yung sa, tawag nito, sa kainan. Diba? Ayan, 5K ma. Meron din kami yung panlagay sa gitna, yung payong. Yung payong, ayun nga no, ito palang purpose niyan. Yan yung sinasabi. Diba? Ang ganda. Bitinda rin namin yung payong. Magkano naman pagpayong kuya? Hindi ko lang alam sa Ayun, itatanong pa raw ni kuya. Basta ang alam ko ang ganda. Ito palang purpose na may butas. Ito yung mahihilig mag-chess. Ayan. Meron na. Nasa lamesa na nakakabit. Ayan o. Diba? Kuya, magkano naman to? 3K din. Ayan, mother, baka gusto mo mga kawa. 300 ang small, tapos 5, tapos 600. 300 tong maliliit. Ito naman, 500. 500. Yung pinakamalaki, Di pa, sumunod ko to 600. 600. Ay, Pinakamalaki, yung pinakailalim na 1K. abay, mga mura Yung din pala. pinakailalim ng... Yung pinakailalim pa doon, 1K. Yung fountain, yung kawa din yun. Magkano, Ginawa namin fountain. magkano yung pinakailalim? 1K. 1K. Yung sumunod,
Hindi, 5,000 lang rin. Isang set na. Fountain yung fountain. Fountain na. 5,000. Ay, ito plano nyo. Di ba plano ni mama ng fountain? Kala daw po. 5,000. Oh. Ayan ah. Ma, 5,000. Kasama na daw motor. Ayan may-ari. Kayo ba kuya may-ari? Anak po ako nang may-ari, pero Okay. Dito lang po sila sa Pulong Bunga. Silang Cavite. Ang harapan nila siyempre garden din. Puro garden. 'Di ba? Ayan mismong highway lang sila. 50 pesos. Ayan. Eto guys, 150 lang. Be, ano bang ID nito? White Caladium Dwarf po. Ito. Yan po. Oo. Nakalimutan din ng tindera. Ang mahalaga, 150 last na po siya. Ito po yung garden ni ate. Diba? Ang gaganda. Tabing daan lang po sila. Ganda ng mga rose nila. Oh. Videoan lang po natin ha. Sayang naman. Nandito na ako lahat-lahat. Ito 60 pesos. Yung rose. 100. Yung kanilang rose. Makukulay. Nandito lang po ako sa unahan ng Pulong Bunga. Nako, pasensya na. Medyo nalita ako kahit paano makabili man lang ako ng isang halaman. O, diba? Nay, nagla-live selling ba kayo dito? Meron po nga nagla-live dito. Okay. Hindi kayo nagla-live. Ito, pag mga ganito, pwede ko bang videohan? Pag ganito, be, siyempre, bibidyohan bago bumili ng plants. Magkano yun? Pag ganito. Ito guys, 350. Yung mga ganito, mga nakatriling na. Ito mga Monstera Deliciosa mo ba magkano? Talaga? 750 na to. At least, diba, makikita nyo 750. Matured form na siya. 750. Dito be, sa Berkins, magkano? 300. Ang ganda ng variegation. Medyo nangunguli tayo sa tindera. Sayang naman kasi, diba, nandito na tayo sa harapan ng Pulong Bunga. Itong kalateya na ganito ba, magkano? 250. 250. Be, tanungin ko na to, be, magkano tong Antorium? 250. Siyempre, si Moonlight. Ito si Moon. 350. Be, anong plans to? Green Congo. Magkano to, be? Magkano diha? 350. Anong variety to, be? Paano ng Red Congo? Ito? Opo. Ito. Kultura. Oh, yes. Ito, guys. Ang ganda ng Green Congo nila. 350 lang po. Ito mga kaledyo mo, be? Ito? Ano bang pinaka-ID nito? Oh, hindi alam ng tindera. Pasensya ka na, be, Kasi sa totoo lang, pumunta ako dun sa kabila. Naghahanap kami ng naghahanap kami ng mga ganung upuan para sa resort. Kaya nakita kita, edi sayang naman, i-vlog na kita bago bumili ng halaman. Sabay ganun no? Alam ko pasarado ka na eh. Ito magkano? Hindi ko na tinanggal to. Ito magkano? 250. Pero yung 250 nila, mataas po yung Mickey Mouse. Ayan. Ito pag mga ganito, isang piraso. Nag-iisip ang tindera, di raw niya alam. Pero ang mahalaga, yung malalaki, 250 guys. Ayan, 250. E paano kung ganito kaliliit? Yung kaledium mo? Same lang yan, ma'am. Medyo matagal
variety talaga. Ah, pero rare to, di ba? Opo, mga rare. Napansin ko nga yan, guys, kung naghahanap po kayo ng Yung iba yung rare variety ng Caladium. Mga matagal po kasi talaga yun. Oo nga eh. Magkano ito? Red lang, sobrang bilis lumaki. Pero rare ito. Magkano ito lahat? 600. 600 bawat isa. Ayan, di ba? Medyo ikot tayo ng konti. Ang gaganda ng mga ito. Yung album nila, guys, so magaganda rin. Ate, magkano to? 350. Pati itong kalateya nyo? Nakakalateya. Yes. Magkano? 50. Malamang 50 rin to sa kabila. O, di ba? Yun, mga ano, Ikot tayo ng konti. kalateyang yan. Mga, ano yan, 350. Yung ganitong kalateya, mura na rin. Ito si Erbopola. 350 din yan, ma. 350 rin. Ang gaganda, oh. Di ba? Pare-pareho to lahat. Ayan, 350. Hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo, 350. Ayan po. Itong makuyana mo. Beto. Yan, hindi ko pa alam, madam. Ano pa yan? Pinapalaki pa. Kaya pala. Medyo dito lang tayo sa kabila. Aripat lang. Ito, be, magkano to? Yung ganito. Ito ang Fuji Red, 350 din yun. Fuji Red. Sabi nila, be, ano, yung mga bago daw ngayon na propagation ng aglaw nalulusaw agad. Di naman lahat, di ba? Ito lahat. May aglo po talagang sobrang sensitive. Katulad ng ganito. Wow. At least binigyan tayo ng tip ni ate. Ito, magkano yung ganyan? Isa rin talaga itong ano. Anong klaseng ano to, aglo to? Pink Hongyang po yan. Pink Hong yan. Parang pang-incheck. Di ba? Pero maganda. Ito yung mga variety na matitibay, di ba? Ito, Ayan. matibay din yun. Ito po, tag 350 lang. Ito iba, mix na to, iba-iba. Wow, ang galing. Parang ito yung mga nauuso ngayon, ano? Minix na nila. 350 lang po. Ayan. Pati ito, 350 lang. Ang ganda rin naman. Nag-ano ba kayo rito? Naglalamove kayo rito? Ito ba magkano? 350 po. Dwarf yan na red po. Dwarf na red Congo. Ayan. 350 lang. Be, I mean, nagsishipping kayo dito, be? Anong shipping nyo, be? Lalamove. Ikot-ikot tayo ng konti. Medyo, no, nagmamadali na tayo. Itong maswerteng snake plant, magkano, be? 150 po. 150. O, yung 150 nila, may flower na, oh. Ganda pa ng pot, pang display na lang. Ang tataas pa po. Yes. Yan, 400 po. Wow. 400. Ayan, tataas na, oh. Itong maganda. Yung bonsai nila. Ako, naririnig ba ako? Ito yung maganda. Ako, wala na pala akong headset. Magkano dito, be? 170 po. Wow, yung mahilig sa bonsai. 1.7. Diba? Ang gaganda. Imikot lang ng konti. Ito, be, pinagbibili nyo ba to? Ito. Magkano to? Magkano? Ha? Hindi rin daw alam. Nako, bakit wala akong headset? Nakakalimutan ko. Be, magkano, be? Black velvet. 350. Ayan. Ang ganda naman ng 350 nila eh. Medyo lakad tayo ng konti rito. Wala na akong headset. Oo. O yan. Ito ba, magkano sa inyo? Green Congo. Wow, magkano to? Green Princess, bakit nag-immutate? Diba? Ngayon ko lang narinig. Green Princess 350. Wow naman. Ayan. Sayang. Ito 350. Ang ganda ng variegation nito.
Magkano kaya to? Ano lang kasi. Kakadating lang. Anyway, salamat. Ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Ito yung tindera. Ito yung mismong highway. Pulong bunga ba, di ba? Ayan. Anong pangalan ng garden? Walang pangalan. Ano? Lucky Garden. Wow, ang ganda ng pangalan. Lucky Garden.